Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, sana natin kalimutang paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Mercy's Garden, Purok Puno, Barangay Hukay, Silang, Cavite. Hello mga kaplantita, eto na naman tayo sa Mercy's Garden. Sa pagbabalik ko, napapansin ko, mas lalong dumadami, mas lalong lumalawak, at lalong gumaganda ang mga halaman ni Ate Mercy dito. Pero siguradong sulit ang kanilang mga presyuhan na talagang ikatutuwa ninyo. Medyo natatagalan tayo sa upload, pasensya na po guys, medyo nabibisi po tayo. Kaya samahan niyo po ako sa Mercy's Garden. Isa sa binabalik-balikan nating garden sa Barangay Hukay, Silang, Cavite. Ito maganda, nagsisipo sila. Oh, wow guys, Paskong-Pasko na talaga. Ito, 400. Tignan nyo naman po kung gaano kakapal. Ito naman, 350. Ate, yung ganito ba, hindi ba madaling matanggal ang bulaklak? Ilang buwan? Wow, ang tagal pa. February o March bago mawala ang bulaklak. Ayan, 'di ba? Ang ganda. Dito tayo guys kay Ate Mercy. Pasensya na kayo. Hanggang kaway-kaway lang siya. Medyo wala siyang boses. Pero bibidyohan natin yung kanyang mga paninda. Mamaya ilalagay natin yung mga price. Ayan, 'di ba? Nagagandahan. Aba, may solar na. Talagang asisado na si ate, no? May solar na siya, guys. Talaga naman. May pera talaga sa halaman. Balita ko talaga si kuya ang nagtatanim ng lahat ng ito, eh. Diba? Bukod pa sa nabili kayo. Ibig sabihin, ang galing pala ni kuya. Magaling siyang maghahalaman. Para siya yung asawa ko. Ganon din, eh. Yung asawa ko naman talagang magaling sa halaman. Bago ako natuto. Ayan guys, yung bilitil ngayon, yung ganyang kalalaki ni ate, 2.5 oh. Malaki na talagang binaba niyan. Pero yung maliit niya, nakapat na, 900 guys. Ayan. Ang dami, 900. Yung ito, yung musibuno ni ate, napakaganda naman, 1.5. Ayan guys, 1.5 na yan. Parang nami-miss ko yung musibuno ko ah. Sana naman lumaki ng ganito. Hindi pa siya ganito eh. Ayan guys, 1.5 lang po. Ayan guys, so ito po, kung naghahanap kayo ng Pink Princess na local, sabi nila, mas magandang alagaan ang local, hindi maselan. For only 2,000. May pinaka-budget meal si ate, Mercy, 700. Pasensya na kayo guys, hindi ko maibablog ng maayos ito, kaya ibibidyo ko na lang. Medyo masakit yung lalamunan ni ate. Sa mga gustong mag-order kay Ate Mercy, pwede nyo po silang makontak sa kanilang FB page, Kianut Folba, at sa mga numerong ilalagay ko sa description box.
100, 50, 70. Ito, 300. 100. Dito guys, napansin ko lang, mas lumawak po ang area ni Ate Mercy. Mas dumami yung malalaki. Ayan, katulad nitong mayoy. 'Di ba? Ganito na kalawak ang pwesto ni Ate Mercy guys. Sa mga gustong bumili, medyo hindi natin malagyan ng price ang kanyang mga plants. Punta po kayo sa kanyang Facebook page na Kianot Folba. Ayan o, di ba? Ang daming malalaki. Ito 600. Wow. 600. Tingnan niyo naman ang gaganda oh. 600. Yan ang kabuuan ng garden ni ate. Ate, yung mga ganong monstera mo, magkano mo binibenta na? Yung malalaki na yan. Tanong ako ng tanong si ate, di ba? Oh, ito. 1,000 na raw. Ayan. 1,000. Aba. Pero yung pinaka-baby nito, nakita ko kanina eh. 350. Pero ito guys, 1,000 na po. Wow. Ay, yung ano mo, ano bang tawag doon ate? Yun, ha? Olympiad. Binibenta mo pa yung ganyan? Magkano? Ay, hindi. Mother ni ate. Ayan. Yung pinakamaliit niya, sabi, binibenta magkano? 1,500. Ayan, 1,500. Ganyan kagaganda na. Yung mga croton mo ate, 60. O yan, 60 pesos guys. Ang mga croton. Ayun pa sa kabila. Ito, ang ganda, binibenta mo rin ba to? Magkano? 1,500. Ayan, yung iba medyo napilitan natin. Itanong yung presyo. Kahit medyo nahihirapan si ate. 1,500, aba. Napakamura na yan. Hindi lang 3, 4. Ayan guys, oh. Ayan po, di ba? 1,500 lang yung tineki ni ate. Ang gaganda. Ayan po yung mga croton, 60 pesos. Marami po mga malalaki sa ate. May papakita pa ako. Kahit pa paano makatulong tayo kay ate. Yung ganitong McDo ate, magkano? 350 ang McDo ni Ate Mercy. Itong mga ganito ate, binibenta mo pa ba to? Yung nga sa kabila. Lakad-lakad tayo. Pag ganito ate, magkano? 1,500. Ayan. 1,500. Diba, ang lalaki? Ang lalaki na ng lalagyanan. 1,500. Medyo yung iba mga malalaki ni ate, itanong natin mamaya kay ate o kaya i-search nyo po yung kanyang Facebook page, Kianot Folba, para malaman nyo yung mga presyo. Tiyak yung mga malalaki na yan, nako, hindi po kayo lugi dyan. Ate, yung mga ganitong yayamanin, 1,000, o diba? Yung pinakamaliit, 700. Ayan, 700. Pero ate, maungulit na ako sa'yo. Magkano po yung mga begonia mo? Oh, wow, yan nga eh. Kaya pinipilit pa rin natin si Ate Mercy. Kausapin kahit medyo nahirapan siya guys. 120 na oh. Diba yung mga begonia? 120 na. $300. Ito pa ganito kaliit? 300. 100. 100, 300. Yung ganitong bromelian, 350 hanggang dun.
Antorium. 400 guys. Ayan. 400. O, ayan guys. 200 na lang. Antorium. Pero yung pinakamalaki ate, 350. O ba? Dati yung maliit ang 350. Ngayon yung malaki na. Yan guys. So, 100. Yung ganitong Antorium mo, ang lalaki na. Magkano? 1K. 1K na guys, oh. Yan, oh. O, diba? Eh, yung mga ganito mo kabonggang melaloni. Green Orlando. Ito guys, si Green Orlando, pero sobrang kapal. 500. Ito ate, sino ba to? Green Congo. 1,000 guys. Sana kahit namamalag si ate, makatulong tayo sa kanya. Ang ganda. Yun o, si variegated. Ate, pag nasa pot, 600. Ayun po. Aba, hindi nalugi ah. Si Bakyana ate, si Lauter. 600 na lang daw. Ayan guys oh. Si Lauter, 600 na lang. Ate, yung mga ganito mong mga kalateya, kumunti na, no? Wow, ang galing naman ni ate. Magkano? Oh, may 1,000, may 800 guys. May pinaka 500, yung konti. Ayan, yung hindi masyadong makapal guys, 500. May 800, may 1,000. Yan ang presyo. Wow. 1,700 guys. Yuca. Ito, magkano yung ganito mo? Not for sale. Ayan. Not for sale. O, ang bongga na ng upuan ni Ate Mercy. Yan, nilagyan niya pa ng feeding leaf. Magkano yung ganito ate? Magkano? 1,300? Oh, 1,300. Ano ba to, lemon? Bakit masyadong malaki? Lemon, yan guys, so baka may naghahanap ng fruit bearings. 1,300 bibenta ni ate. May laman. May buunga na. Pasensya na kayo, pinipilit ko talaga sa ate. Kahit hirap na. Parang ang hirap kasi pag di matanong ang presyo, di ba? Itong kalamansi, sa totoo lang, kailan lang ako nakakita nito, no? Magkano ganito sa'yo? 800 guys, yung variegated ni ate. Ayan. May mga bukong na po katulad niyan. Ayan o. Ano na nga yan eh. Talagang yung kalamansi na yan eh. Di ba? 800 guys. Eh dito sa kabila. Oh ba? 300 yung ganito. Ito naman 200. Uso na pala yan ngayon. No? Yung sampalok mo ng mga ganon. Yan oh. 100. Aba, pati mga fruit bearing pinasok na rin ni ate. Yung ganitong bayabas. 100 din. Yung mga ganong katataas, kalamansi, 100. Ayan guys. Ito ano to ate? Ayun, si Balimbing, magkano sa'yo? 150. Pinilit pa rin natin si ate kahit gusto niyang sabihin ng presyo. Ate, ano to? Mangga? Ang kaimito, magkano? 150 si kaimito. 300 ang pinakamalaki. Wow. Ayan po ang presyuhan.